Hello guys! Another unboxing ulit tayo. Yung una nating i-open na succulent is yung ating arze. Next naman ay yung ating Sativera Leticia. Siya ang ating cross-hybrid ng sedum at ang echeveria. Itong succulent naman na ito ay si Echeveria Snow Bunny. Next naman natin ang ating free, of course. Huwag nating kalimutan. Excited sa ating free. Not sure lang sa ID nito, pero mukha siyang si Bill Baker. Correct me if I'm wrong, guys. String of Tears naman ang ID nitong succulent na to. Ito naman si Sunburst Aeonium. Isa siya sa mga varieties ng Aeoniums. Ito naman si arze. Bali, dalawa yung arze ko na in-order. Ito naman is si white one, Echeveria white one. This one naman is si Cotyledon tomentosa bear po. Ganda-ganda niya. Para talaga siyang po ng bear. Look, ang fussy niya. Itong succulent na to, first time ko lang nagkaroon ng ganito, si ating walking kalanchoe. This one is si War Apricot, pero sabi nila siya si variegated koala na kasi may ghosty. Momoka naman ang ID nito. May ganito kaso regular size lang, tas naglileki pa. Ito compact, tas medyo medium size, tas may mga babies pa siya. Ito na lahat sila guys. Thank you for watching. See you on my next video. Please subscribe, like, and share. Thank you!